Mars channel! For today's video, we'll cook the killer chicken adobo. Are you excited? Kaya ang intro ko guys ay Killer Bride Effect. O diba? Bakit tinawag ko itong killer chicken adobo? Kasi killer sa lasa at killer sa sarap. O, excited na ba kayo? Let's go! Guys, ito yung unang ulam na natutunan ko sa mama ko. Oh, ito guys, mga kakailanganin natin sa ating pagluluto ay, of course, ang manok. Ginamit ko 4 chicken thighs. Tapos parang hiniwa ko na lang into 4 in each chicken thigh. At saka meron tayo ditong garlic, tapos sibuyas, and then lemon, and then bay leaves, and then peppercorn, and meron din tayong black pepper, garlic powder, and of course, toyo, and cane vinegar. So, una natin gawin guys, of course, alam ko marami diyang mga iba-ibang ways sa pagluto ng adobo. At saka alam ko marami din mga eksperto sa pagluluto ng espesyal na adobo dyan. Especially yung kaibigan kong si Alan Olarte. Okay? Kasi mahusay talaga siyang magluto. Guys, ang chicken ko ginamit dito ngayon ay wala ng skin. Pero nasa inyo, kung gusto ninyong magluto ng adobo with that skin, chicken skin, so it's up to you. Pero sa akin, tinanggalan ko na ng mga skin. First step, ay i-marinate muna natin itong chicken natin. So, sa akin, ay 1:1 yung measurement ko sa toyo at saka sa suka. Actually guys, hindi ako sanay pag magluto ako ng adobo na naka-measure. Actually, estimate ko lang talaga pag ano yung kadami yung toyo at saka yung suka. Okay? So, anyan, meron ng toyo at suka. And then, mag-squeeze lang ako ng lemon dito guys. Yan. Talagang ito yung bugbog sarado na putahe dito sa bahay. Kasi, madali nang gawin, ay talagang masarap pa. Pangbaon para sa work. Okay? And then, ilalagay ko itong bay leaves. So, i-marinate muna natin ito, guys. And then, peppercorn. About 1 tablespoon, guys, ng peppercorn. Ayan. Ayan. So, anong sabi ko sa inyo? Ang tip ko sa inyo guys, pag ano man yung ginagawa niyo na nagluluto, kailangan enjoy lang. Dapat naka-smile, 'di ba? O, 'di ba? O, yan, black pepper. Smile, smile lang. Smile, smile lang para maging masarap ang niluluto. O, nilagyan ko ng garlic powder. O, yan. Tapos, marinate na natin ito guys for about pwedeng 30 minutes to 1 hour. So, takpan muna natin ang ating killer chicken adobo. Ayan. So, hintayin natin. We will wait for 30 minutes to 1 hour. And then, mamarinate na to. And then, we will start to the step number 2. Okay? Sige. I'll be back. After 30 minutes, guys, eto na tayo sa kusina. So, ito na yung kanina ni-marinate natin. So, ang step number 2 ay iprito muna natin ang chicken. Pero, hindi yung talagang full na pagkaprito, guys. So, iprito muna natin ito ng, hindi naman yung full na pagkaprito. Yung parang half prito lang. Ako guys, ito talaga yung una kong natutunan na ulam na lutuin. Yung mama ko ang nagturo sa akin. Kaya talagang very special talaga to sa akin ang putahin na to. Tinawag ko na killer chicken adobo guys. Kasi killer sa sarap. Killer sa sarap. Pwedeng takpan yung frying pan pero wag yung sarado. Parang half lang, half covered lang siya. Ganyan. Okay? Antayin natin na medyo
mag-brown siya, tapos babalik rin natin. Okay guys? Yung ginamit natin kanina for marinating, huwag nyo itapon. Kasi gagamitin natin ito sa pagluluto for the step number 3 natin. Okay? So, ito na. Piniprito natin yung chicken. Ayan. Medyo ano na siya, brownish. Ito na. Tama na talaga ito. Ayan. So, kukunin muna natin ito sa frying pan. Kasi sabi ko, wag na, hindi naman yung full na pagkaprito. Parang half prito lang siya. Ayan, tingnan, ganyan. Ganyan siya na medyo mag-brown siya na wag naman yung masyadong luto siya. Okay, parang half cook, naka-half cook lang. Ayan. And then for our step number 3, ito na yung finale. Lalagyan ko ng oil para sa ano natin, sa spices. O ito guys, mainit na ang mantika. So, iano muna natin itong bawang, itong garlic natin. Yan. Ako. Okay. And then, yung sibuyas. Yan. Alam ko maraming ways sa pagluluto ng adobo. Pero, ito talaga yung first na ulam na tutunan ko. Kaya, talagang hindi ko makalimutan yung mga procedure na tinuro ng mama ko noon pa. Okay, yan. Pahintayin muna natin na medyo mag-brown yung sibuyas at saka yung garlic. Ito guys, medyo na half cook na yung sibuyas at saka yung bawang. Kukunin muna natin to. Set aside muna natin. Yan. Tapos, magtira tayo ng konting sibuyas at saka bawang. So, ayan. Set aside ko muna yan. So, and then now, after that, itong manok. O, balik na natin itong manok. And then, of course, itong natira natin na ginamit kanina sa pag-marinate. Ayan. Okay, isali ko na lang itong bay leaves. Simmer muna natin ng mga about 15 minutes. Okay? Excited na ba kayo guys? Ako excited. Gutom na talaga. So guys, after 15 minutes, ito na. Na ano na oh. Wow, ang bango. Pero, kung ako ang magluluto ng adobo, lalagyan ko ng oyster sauce. Hindi naman, mga siguro 1 tablespoon lang. Yan. And then also, kasi gusto ko yung adobo na medyo matamis-tamis. Hindi ako naglalagay ng sugar. So, ayan. Lalagyan ko na lang ng barbecue marinade. Ayan. And then, 1/4 cup of water. Ayan, takpan. Simmer ulit. Antayin na lang na ma-mix yung nilagay kong oyster sauce at saka yung barbecue marinade. Na para... And then after that, pag kumulo lang, mga 3 times na pagkulo, ay titikman na natin kung ano yung lasa. O, ayan guys. Now, tikman na natin kung ano yung lasa ng adobo. Yung killer chicken adobo natin. Dalawang ano yung, kung gusto niyo yung the way magluto ng adobo, it's either na may konting sabaw or yung wala, yung dry na adobo lang. So, depende sa inyo. Pero sa akin, sa amin dito sa family, gustong may konting sabaw. Kasi daw pagka ano sa rice, kakain na, lalagyan ng ano. Oh guys, tingnan nyo guys. Tingnan nyo yung ano oh, yung ano siya, very sticky. So, ayan. Ready na ang rice guys. So, I think tama na to guys. Ayan. So, tapos na tayo sa step number 3. Ayan. Woohoo! Woohoo! O, ito na guys. Luto na ang ating killer chicken adobo. At saka, naalala nyo kanina yung sibuyas at saka bawang? Ayan. Oops, anong sinabi ko sa inyo? Yung presentation guys, na talagang katakam-takam. Guys, ito na.
ito na ang pinaka-exciting part. Kakain na tayo, okay? So, meron ako ditong rice. Okay. La. Kain na tayo. Oh my God. Ayan. Halina, kakain na tayo. Kaon na ta, mga friends. Mga BFF. Sarap. Na. Masarap talaga ang adobo, guys. Kaya kung gusto ninyong i-try itong lutuin to, nako, talagang masarap. Killer chicken adobo talaga. And okay, shoutout ko pala si Alan Olarte na belated happy birthday kasi hindi ko alam kung kailan nito ma-upload. Okay, Alan, belated happy birthday to wishing you all the best in life. Thank you for watching. Thank you sa pagsubaybay mo sa mga videos ko. At saka to Robson family in England, Kevin, Jinky, Tamara, Tristan, I missed you. I love you guys. And also to Spring family, Rachel and David, and to Sarah and Kirsty, take care. I love you. I missed you. And also to Nanette, Tolomia, Rivera, and Ging Jamie, ang mga BFF ko sa in my university days sa Cagayan de Oro City, Xavier University. Oh my God, I miss you guys. Soon, magkita-kita po taoy. And then, to all my kababayans there in the Philippines, stay strong. Be safe, everyone. And then, I encourage all my subscribers, my viewers, family and friends, let us continue to pray for Philippines. Okay, and to all my viewers and subscribers, thank you so much. Thank you so much for all my viewers. To all my viewers and subscribers, thank you so much, my family and friends, and all the support up to this time na nag-celebrate na tayo ng 1 month. And then, thank you for, and then, yung hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na, now na, para naman sama-sama tayo magluto. Okay, that's it for this video. Don't forget to like, share, comment below, and subscribe to Mama Kwatang's channel. Bye for now. God bless you all. I love you guys. Mwah.